这叫一个滴滴豆豆。Hoy! Nagpangita ka kung saan ako na. Nandito ako nagsuyop ng totoy. Di ba? Ba't nang nagulat kayo? Napulo kami na anak dito at yung mama namin bilangkad para makasuyop kami ng gatas. Siyempre, mabuhay kami kasi mga itoy pa kami. Kaya iyaman yung video-video nyo dyan. Bakit ka nagpangita kung saan ako? Bilangin mo kami. Di ba nagkalisod kayo? Ano nangyari sa mama ko? Ano nangyari sa mama ko? Bakit sulirap ang kanyang mata? Wak-wak ako, mama. Mga ito ay mga isuon ko. Suyop lang kaya. Hawa niya!